Jampong Food House since 1954. Meron tayo ditong kamto. Ito yung pata nila, Chinese kikiam, asado, parang milyempo tsaka dila eh. Tsaka yung tokwa nila, may atsara. Sobrang lambot oh. Grabe sa lambot. Malasa yung pata nila oh. Yung sabaw. Yung kampong rice nila, sarap din oh. Ito yung kamto nila, yun yung mga laman oh. May tuwalya, may karne rin. Sarap yung sabaw. Takpa lang ang alat. Malinamnam. Chinese cake yan nila. Ito naman yung asado nila. May dila, tsaka parang lechong kawali. Oh. Sarap din. Ito asado. Ano yung best seller niyo na yun? Tsaka maki. Wala na nga kapaluto. Para may para magkalasa itong tokwa. Pinapabad dyan sa bawpata. Yung panahon ng tatanda, mayroon yung maliit na ito? Pero ngayon guys, sobrang mahal. Oo, adobo. At saka ito, puso na adobo. Medyo mahal. Hamto daw gusto na eh. Lagyan natin yung sibuyas.
Tapos naging Kampong Food House. Howlin. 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 Chinese nga ano. Iba naman pag maraming tao doon, dalawa kami dito sa counter. Ay, dati ito, around table o mayroon na. Yung hindi pa inayos sa itong building. Kuha ka na. Ito pa ito eh. Pata. Yan pong food house since 1954. Meron tayo ditong kamto. Ito yung pata nila. Chinese kikiam. Asado. Parang milyempo tsaka dila eh. Tsaka yung tokwa nila. Yung may atsara. Tikman muna natin itong pata. Sobrang lambot oh. Grabe sa lambot. Ang malasa yung pata nila. Oh. Yung sabaw. Yung kampong rice nila, sarap din. Oh. Grabe. Yung kamto nila, yun yung mga laman. Oh. May tuwalya. May karne rin. Wala. Sakto lang ang alat. Malinamnam. Ito naman yung asado nila. May dila, tsaka parang lechong kawali. Oh. Tara. Sarap din. Tokwa, nilagay ng atsara. Ito tokwa na nakababato sa sabaw ng sabaw ng pata. Ang sa amin yung sabaw, oh. Oh, sarap.